Hello po mga kaibigan, mga kabayan at mga ka-viewers natin dito sa ating channel. Welcome back po sa ating channel. Sa video na to ay isi-share ko sa inyo at ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba natin malaman ang expiry date ng mga ikama ng mga kakilala natin, kaibigan natin at mga kasamahan natin sa trabaho dito sa Saudi Arabia. Kung interesado ka sa topic ngayon, i-click nyo muna ang subscribe button at isama nyo na rin po ang bell para sa susunod nating mga videos ay ma-update kayo. Tara na, sisimulan na natin. Bakit ko gustong i-share sa inyo ang topic na to? Kasi ganito po kasi ang nangyari dito doon sa opisina namin ay nagkaroon po kami ng inspeksyon sa mga ikama ng mga empleyado namin. No, ngayon ay meron po kaming nalaman na yung mga ibang kasamahan namin ay malapit nang ma-expire at in-advise na namin sila na i-inform yung mga supplier nila na i-process na yung ikama nila na for renewal. Okay, so ngayon ipapakita ko sa inyo kasi naisip ko siguro makakatulong to sa mga kababayan natin dito sa Saudi Arabia na baka may iba sa inyo na may kakilala kayo na wala silang kaalam-alam tungkol sa expiry date ng kanilang mga ikama. Baka magtanong sila, alam nyo kung paano. So, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano natin malaman ang expiry date ng mga ikama nila. So, ngayon, since ang ikama po ay available po siya sa dalawang paraan, ma-access po natin siya sa browser at saka yung sa smartphone application which is ma-download po natin sa Android or sa iOS. Okay, so dalawa po ang ipapakita ko sa inyo kasi depende po kasi sa inyo kung saan kayo komportable, kung sa application ba or sa browser na. Kunin nyo na ang inyong mga cellphone. So, pwede rin kayong gumamit ng iPhone. So, itong gagamitin ko muna yung Huawei Nova 3i. Ang unang ituturo ko sa inyo ang AppShare gamit ang ating browser. Okay? Pindutin nyo lang ang okay, ayan, diretso na tayo sa www.appshare.sa. Punta lang kayo dito sa website na to. Tapos, enter nyo po ang inyong username at password. Tapos, enter the image code. And then, after that, makatanggap ako ng verification code from AppShare. Okay, my code is 5009 and then login. Okay? So, it's a security number. After that, ay pupunta kayo dito sa pinakababa. Tapos, merong arrow pakanan. Ipindutin nyo lang hanggang umabot kayo dito sa Query Ikama Expiry Service. Pindutin nyo po yan. At ito nga makikita na natin dito na ang mandatory field, makikita na natin dito yung mga text box. So, ipasok nyo po ang ikama number ng inyong mga kaibigan, mga kasama, o yung mga katrabaho at mga kakilala dito sa Saudi Arabia. So, ipapasok ko ngayon ay isang kasama ko sa trabaho. Isa siyang Pakistani, pero hindi ko nalang ipapakita sa inyo yung ikama. Nandito ngayon sa harap ko sa So, ang ikama number niya ay isi-store lang po natin para Ang ikama number niya is 246 233. Okay, hindi ko na binanggit yung 4 na digit sa dulo for security reason. So, pasok nyo po ang security, yung image code 2723. Ayan, so makikita nyo sa screen mga kaibigan, ayan makikita nyo dyan sa screen. Ay ikama niya is valid till 14/41/06/01. So, this is a Hijri calendar. So, i-convert natin to sa Gregorian calendar. Gagamitin po natin ang isang apps na download ko sa Play Store na date converter. So, papasok ko po ang Hijri date dito sa Gregorian conversion. Okay? Ang date niya is 01, tapos ang month ay 06 at ang year is 1441. And then pipindutin ko ang ikama number niya ay ma-expire ngayon January 26, 2020. So, okay, so napakaganda ang app na to kasi makakatulong tayo sa mga kasamahan natin kung paano malaman natin ang expiry date ng kanilang mga ikama or
kung ikaw man ay nagdadala ng mga tao na gaya ko, ay meron akong mga chinecheck na meron akong mga tao under me na chinecheck, minomonitor ko ang kanilang mga ikama kasi kapag expire ng ikama nila ay hindi na talaga namin sila ina-allow na magtrabaho kasi illegal po yan na. Ngayon punta naman tayo sa application. So i-click natin ang apps, tapos click login, tapos ipapasok po natin ang ating mga username and password. Ayan, automatic na siya, naka-autofill na yan. Tapos 5447 ang image code, tapos press login. Okay, makaka-receive din po ako ng verification code. Ang code is 8176 automatic. Ayan, so nakikita nyo dyan sa screen. Tapos pupunta kayo dito sa e-inquiries. Meron siyang tatlong tab dyan na dashboard, e-services and e-inquiries. Okay? Pindutin nyo po ang e-inquiries. Tapos passport. Click nyo po. Tapos may nakalagay dyan na query ikama expiry services. Parang gandun din siya sa website. Kaya lang mas maganda ang presentation dito. Okay? Ipapasok ko ulit yung ikama number ng kasama ko sa trabaho. Ang ikama number niya is 246233, and tapos ipapasok ko yung image code, tapos click view. So ganun din ang lalabas dito sa ikama is valid till 14/41/06/01. Ang maganda dito kasi pagka tapos na siya, yung text box dito sa baba ay pwede niyo siyang palitan ulit, tapos punta naman kayo sa ibang ikama, tapos ipasok nyo itong image code, tuloy-tuloy siya, hindi nyo na kailangang i-refresh kasi pagkatapos na lumabas ang expiry date ng una mong chinek, automatically pwede kang maglagay ulit ng panibagong ikama number ng ibang tao, tapos i-enter nyo lang dito yung image code sa baba. Ayan. So napakaganda, no? Kasi hindi mo na kailangang mag-back pa ulit tapos para i-enter niyo naman ang ikama number. So tuloy-tuloy siya at napakabilis, hindi siya naghahang. So sana po ay nakatulong sa inyo ang video na to, at kung meron kayong mga katanungan ay i-comment niyo lang sa baba, at sisikapin ko po na iyan ay masagot ko, at masagot ko sa comment section din, or mas maganda masagot ko dito sa video. Okay? So, I hope na nagustuhan nyo, at kung nagustuhan nyo talaga, i-click nyo po ang like button, at kung sa tingin nyo naman ay nakakatulong sa ibang mga kasama nyo at para malaman nila, i-share nyo po ito sa iba ang video na to. At kung hindi pa kayo nagkapag-subscribe sa ating channel, ay i-click nyo po ang subscribe button, at isama nyo na rin po ang bell para ma-update ko kayo sa mga susunod nating mga video. Okay, salamat kabayan sa inyong panonood. Thank you very much for watching. Bye-bye!